3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tonee! Mara Tonee! Ikaw, anong trip mo? Bang, bang into the roof. I know you want it. Bang, bang all over you. I'll let you have it. Wait a minute, let me take you there. Wait a minute to you. Oh, sorry, na-LSS ako eh. Maganda yun eh. Love Trip with Mara Tonee. Na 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 na. Love Trip with Mara Tonee. La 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 la. Makinig ka lagi kabisyo. Makinig ka lagi kabisyo. Woo! Taas ang energy. Ba talaga kapag ka nakatodo, pahinga? Uy, sana all nakapagpahinga ngayong weekend, no? At give it speech. Laano na ngayon sa mga pauwi since marami sa inyo ang magsisimbang gabi? Ay, iba naman yung pormahan mo ngayon, kuya. Tingin nga pati ng buhok, ba't parang tigas-tigas todo gel ka naman dyan? Oy, tandaan mo simbang gabi. Hindi simbang tabi. Oy, simbang tabi ay mga nasa gilid-gilid lang. Naghahanap ng mga guwapo, naghahanap ng mga sexy. Hoy, wag ako! Tapos kapag ka nakapaglagay na ng story, wala na, babay Lord na. Tapusin mo na ang simbabe, ha? Huwag naman aalis nang hindi nakakapagsimba ng maayos. Hala ka, sige pang nagtampo sa'yo si Lord, wag mo ako sisisihin, nasabihan na kita. Today is the first day of simbang gabi. Kaya naman sa lahat ng mga magsisimbang gabi ngayon, isipin mo muna kung ano nga ba talaga ang goal mo, kung bakit ka magsisimbang gabi. Nandiyan ka ba para humanap ng bibi? Again, maraming salamat sa lahat ng mga nakinig ngayong hapon. Yes, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, I am VJ Mara Tonee. It's MARATONEE. You can follow me on my Facebook account, sa lahat ng mga accounts. Nako, makikita mo ako dyan. Ako yung babae may matangos ang ilong pag sumide view. Again, maraming salamat sa lahat ng mga nakinig ngayong hapon. This has been your dadalerang atleta na palaban sa kahit anong karera, basta may pera. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. At sa lahat ng mga pauwi ngayon, isa lang naman ang request ko. Ganda mo naman yung forma mo mamaya pag nakita tayo sa simbahan. Baka mamaya matipuhan kita bigla ka magka-jowa ngayong Pasko. Wow! Again, habang naghihintay sa biyahe, ingat-ingat lahat and it's time to say goodbye. Again, this is DJ Mara Tonee from 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sandang na ang Pasko sa Love Radio. Basic!